Hindi. Yung pala yung combination. Ito yung white. Mas okay ito. Ito kaya. Ilaw. Pero dito kita lahat ng colors. Ito na lang. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog sa mga bago pa lang sa aking channel. You may call me crisv, simplycrisv. Welcome to my channel. So today, our topic is about how to pick foundation. I-support my channel para sa mas marami pang video para sipagin pa ako. And if you have anything na maisasuggest or comment, please comment down para sa kaka-improve pa ng content natin. Thank you. Let's continue. Welcome to my channel. Isa sa mga dahilan ng matagal na pagpili ng foundation kasi talagang komplikado. Medyo maraming information sa YouTube, sa Google kung paano humanap ng foundation. Tapos medyo hindi siya in layman terms, to simplify the process without using jargons, simplify ng information na napakaraming involved. Without further ado, let's begin. Ano ba yung mga factors na kailangan natin i-take notes? Bilang makeup artist, hindi lang ako doon sa foundation sheet. Kailangan nating consider first kung oily ba, dry ba, o combination skin yung ating skin. So, from there, tsaka tayo mag-isip kung anong kulay o anong shade na dapat natin kunin. After checking kung anong klaseng skin type meron ka, you have to determine your undertone. Undertone, ano ba yung undertone mo? Ito kasi yung hindi nagbabago. Ito yung fixed na kulay mo, ng skin mo, whether umitim ka man or pumuti. Yung apat na klase ng undertone: cool, warm, neutral, and olive. Sa experience ko sa paghahanap at mas napapadaling steps ko sa pag-determine sa client. Yung cool, medyo pinkish. Yung warm sa akin is pag medyo siya, yellowish and orangey. Yan. Yun namang neutral, yun yung nude. Yung nude at saka pag hindi ko siya ma-determine kung pinkish siya or yellowish, parang kasing yung neutral, yung combination ng yellow and pink. So, dun ako sa neutral pag hindi ko siya ma-determine. Sa olive naman, pag yung medyo ashy, yung kulay ng balat niya, whether maputi siya or darker yung skin niya or yung skin depth niya, doon siya papata. Ganun ko lang pinapasimple. Although, ang tinuro sa amin is yung veins. I-research nyo yun kung cool, warm, neutral, or olive. Kung hindi pa rin sa inyo sapat yung sinabi ko kanina. Kasi merong mga paraan. Tulad ng anong klase ng kulay ng damit yung mga bagay sa inyo. Anong klase ng jewelry, silver ba or gold, yung mga ganun. Ano yung madalas yung sinusuot na kulay na bagay sa inyo. Klase ng white na na dress, yung bang white na white or yung medyo beige, parang dirty white. So, yun. Kasi sa olive, isang tingin ko lang pag nakita ko medyo grayish siya. Parang ganun, may gray cast na agad yung skin niya. Wala pa man siyang foundation. Yun. Alam ko na olive na siya. Usually grayish and maputlang green. After nyong malaman kung ano yung undertone ninyo, kailangan nyo malaman yung pangalawa, yung skin depth ninyo. Yung skin depth, madali lang remedyohan kapag nagkamali kayo. Kasi yun lang naman yung lightness and darkness eh. After you determine your undertone and your skin tone depth,
dun na tayo sa foundation. Mas madali na kasi ganun din yung foundation. Parang imamatch nyo lang yung skin color nyo dun sa foundation. There are also 4 kinds of foundation shades na nagkakaiba-iba lang ng depth ng color. So, yun yung cool, warm, neutral, at olive. And katulad din sa skin, you have to determine your undertone. If you are cool, warm, neutral, or olive. Second, you have to determine your skin depth. Nandun ka ba sa fair, light, or medium, nude. And tapos nandun ka na sa deeper na yung skin tone depth. If all else fails, meron pa rin akong tips, pro tips para sa inyo. If all else fails, have your highlighter, concealer, and your contour, your bronzer to balance the foundation shade. Second to the last, tapos na tayo. When in doubt, para sa mga pro tips, when in doubt pa rin kung anong klaseng foundation, go for darker. At least one shade darker. Lalo na pag may sunscreen yung foundation natin kasi nagkakast yun ng light. So, mas nakaka-lighten siya ng skin. Yung mga may sunscreen. So, okay, yun lang po. And just to summarize on how to pick your foundation shade, first, you have to determine your skin type. If you're oily, combination, and you're dry. From there, you have to pick your foundation shade from first determining your kind of undertone. If you are cool, pinkish, warm, yellowish, or orangey, neutral, nude, or combination of both pink and yellow, and olive and grayish, pale greenish. So, after that, you have to check your kind of skin tone depth. Light, medium, or deep colored. Mga tan, deeper tan. So, after checking your undertone in your skin tone depth, it's easier to find your foundation by also matching your kind of skin undertone to any foundation. It's better to train your eyes to see if it is pinkish, orangey, or yellowish, or if it is neutral, nude, or olive. So, matching lang yung undertone ng skin mo tsaka yung klase ng foundation na ipagpipilian mo. After yung makita kung yun ba ay cool, warm, neutral, or olive, dun mo naman hanapin sa foundation kung anong skin tone depth ka. Kung dun ka sa fair, dun ka sa pinakamapuputi, pumili ng shades mo. So, pwede mo itanong sa tindera. Dito sa fair undertone ng mga cool, for example, ano yung mga shades na available na meron kayo. So, pag ninatag sa inyo, mas madali nyo na makikita kung alin kabatch ng skin mo. And paalala lang po sa mga acidic, kung acidic kayo, go for the at least 1 or 2 shades lighter than your skin. Usually, mga oily yung ganyan. Yun lang yung last tip ko. Lastly is, when all else fails, have your highlighter, concealer, and your contour and bronzer to balance out the imbalance of your foundation color. Lalo na pag may kinalaman din sa skin tone, depth lang naman. Thank you so much for watching. And kasalukuyan na po akong tumatanggap naman ng booking. You can check my website on my page by crisv or on my IG, artofmakeupbycrisv. Sa mga may special event, I suggest you have to hire any professional makeup artist para mas swak sa mga photography in makeup at saka perfect yung and skin color
Hindi na mahihirapan sila photographer mag-edit ng inyong photos. Mabilis agad na o produce. So, that's all. Again, my name is crisv and let's simplify life. Merry Christmas! See you next time. Thank you so much. Bye-bye.